Ray Fiesta Sentenciador Award. Search for $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y lagip di napalabas. Natangkan ka talaga ti uro may nga amante. Nanang, himbagami kang ka, kinitatang mo nga ipasnek mo tagbasa, takayat ming agbaling kanto nga engineer. Nga man yung tararamidam to nagtiklasyo. Imay nakaimpulong ti maestrayo. Nanang. Imbes ko mga anseram digiti test paper nga inted ti maestrayo nga anya tinabit mo. Nangala ka ti papel ka sa bali susurat mo, agsursuro ka nga agbaling nga manurat. Ha? Tapdog nakim ka! Sampay nga ni diso manong name ni nanang dagiti dakulap na ngem nagikikisa kun manong name. Dinangran nak orela dua nga ima na manong name iti nang tiritir iti dua nga lapayag ko. Nagsakit nagikikisa. Sanin sublat manong name kinidagedel ti bakrang ko. Sampay nga napnek ni nanang manong name nangala iti nagisla nga kawayan manong name ket imbalakbak na kanagiti gurong ko ket ore dalag dardaran dagiti saka. Iti kastang eksena manong name na matangan ni tatang ket kastaon ni maten di pungtot na. Samo dagrat anak ta! Harig na maten nga papatayam ti anak ta! Irita ilayat ni tatang manunemi tidakulap na sipatin natong pahan ni nanang timakdera ket rinakeb ko iso. Tanang, saan nyo natang rin ni nanang? Basul ko tatang, basul ko. Iso ka saan nyo natang rin ni nanang? Kadidi, tanailawlawag ka ni tatang ti amin kinasarita na ni nanang. Bakit? Awadan na kami nindito yung arapaap ni amante. Hindi pa nagbalin na kaman nurat. No isumanda ito ti arapaap na. Ay hantan ka man nga lapdan man yaman ti pagkaitan ti anak ta. Nasamad nga nakas na ang arapaap na. Hindi ito malawlawagan ni nanang manunemi inarakop nak ti anak ti inak naging narakop kami kininanang. Anak, pagawarin nak iti kinaranggas ko keng ka. Balang isurok ka ngam nakaroon sabit ngagpaiso. Pakawanan takmet nanang no nagbalid man nga tatangkan ti ulok. Pakawanan takmet nanang mga asiyo to pakawanan tak manipulitanak. Saan kanton nga babauten, saan kanton nga dangtagran. Ikarikan ka ketnuan nga man ti arapahap mo kapag balinan. Sige, handa kami kinitatang mo itilikudam. Pabagayan tingkay ng igan kahit iso ti teaser. Dahil pakasaritaan lagip tinapalamas ni Amante Pagaragan iti Mabusag Norte, iti Yabadok Ilocos Norte. Dabag oras tayo amin kagayang kamsat, takas ingkay ng igan datay teaser iri ni Mr. Amante Pagaragan. Iri isot na piling Best Letter of the Week. Kita kat ingkay mabuya, iti panakaibidyo na, iti panangamak na kas fourth grand panelist, iti Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2025. Kagay magkamsat kat kas mabuya yo, kadwa tayo ni kumpadre Amante Pagaragan. Tapos nikas tagat intay balbali yung interviewin. Tapos iso mismo ti makasarita tayo para ka ti panang istorya na ti pakasaritaan ti biagda nga sang kapamilya na naruna ka na to'y inted tayo nga title na to'y pakasaritaan na nga arapaap. Kasi kay mabuybuya iti YouTube channel ni paring Ray nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award. Ag-subscribe kayo kuma. Kaya kasama tayo panakabuya yo iti page ni paring Ray nga Ray Fiesta Sentenciador Award. At agpalo kayo kumano saan nyo pa nga napalo. Kada kita agbubuya, pakishare, pakilike na ito yung madamagin kayo bubuya nga video. Gagawin kapsat. Kahit siya di manong yun, Nemi Ruiz, host nila kita palabas. Kahit kasi lagi ganyo tingin muna ito yung panang babaot ni
nanang ni amante ken kuana gabuta hanan ni paspasdek tagbasa gabuti arapaap na nagbalin nga manurat ngamin bag adani tatang na nga mangisaksakit ken kuana ken kasama ten dadya pasad na ija agat na ilawlawag matlaan nano anyaman ti arapaap ni amante ket adda digiti naganak ken kuana nga adda itilikodan nagbeso nito kumpadre Konserta di masita pala ang ke adate pagsursurata ako ang kadajaanan apay ana naman data ikas-kasta mo ke mali mo teleksyon mo tipas nga mo kung kunan nanakide apay makaaram kan kunan apay kidya idi kanya at ti amuna ket love letters kung tatamuna ka love letter ka sudah jay pasaray na tiri-tirin tilapay kung saan kadilin na pa di sir. Kita din sa pasit na nga napalalon sa ta binalakbakan Well, idi ko sir, grade 4 akon. Timistra mi di elementary di mabusag na elementary school kay suni ko among da jay ni Rosario Ladera. Ka sige ubing agtes kayo nga milalang niyo kung ana. Yung idi mangipasa ti test paper inala ka sir ti panono ko mo ide kaya kung ano jay dati arapa po nga rin nga kwa ka nangala mo ti papel na nga kwan pagsursurata kon kaya di ibagat ti mestrami nga ipas mi di jay test paper mi ako nintig ko. Nung ti makadakas, sir DJ papil nga nagsura-surata, manja na ipanjabag ko. Nakita na? Nakita na, imbedyan ko ka, inong tanaapin nga, wani pasang kita, rinabso na di papel ka, nabahasa na niso nga, ay bastos ka gaya mamante, apay sabali mo data panuno mo. Dati mo, kung ti sursuratam, kunanak iso nga, umaya to di balayo, ta may kaipulong kunanan, sir. May tiyal daw ti Sabado. Yup. Sabado ni May? May ti Sabado ka apa na ti kaadam dito yung mestra ko. Kung ang mulat tada dyan, ang buto nga idin na ta kwa. In report na idin, sir, kisuda idin. Termi nga ko ilaylaya pala ni nana dyan ko na idin. Magkikikisa ko. Nitatang kumiidi, sang-sang po nang hanapan dyan, taltalon dyan, ada taltalonin na sir, nga awami. Isunay dyan ikuan. Pero mi nga, no, dati laban na dati ikwa, saka. Dati nagkwa, ne. Kanta pala ta? Anta dati met, Uri yung may pagpakita na ka, magkikita sa camera. Kaya nakuan si Pigla na kaisunay dyan. Kaya mo sa wan, ada piglat, dati pa nang balakbak na ka. Oo, sir, dati. So, pakalaglag pa. Kaya nga, dati nga, kuninanang ko, imbas nga isarding ko, tamo buta ako madayam. Dati nga napagpaggas mo, ti panuno ko, dahil kaya kong pagbalinan nga, arapap ko, sir. Apay, agdang-dang ka itin ti radyo. Wow, di ko ada, di ka ni ko di CRL di. Kung sino na Di kapag jam niya, Munching Pagkatatan. Apay, muno ni Munching nag-letter reading. Oo, ni muno na sa Dani sa CRL. Nada Dani ni. Ay, ada Dani. Ada, Dani, nabaybayag ang Dani. Wan, ni Munching mo dahil matay mo na dyan kapag... Ay, hamon ang nagdajay, nabayag ni Dani. Nita, DCRL. Wan, sir. Isu dahil jay. Ka, piko na nga mindagyan na gana kanya, iti dua kami agkapsa, sir. Dahil manang ko ka nasapang na tayo, nagagapiman yung... Ada manong gamili. Dua kay kapsat natay di manong mo. Natay di manang ko, sir. May manang. Mawan. Sigat inaw. 37 years na idinatay. Nga una sawa na? O, adda. Adda mo ang naanapay, sir. Nag-asawa na mo dyan. Tata, kung naday ginanang ko, baro, amante, kung na ini. Iparam ka dito agbasa, Kaya harap-harap lang minsan, hindi ko nga kaya kung pagbalin ko, engineer,
At danto magilagay ka na tayo nga pag-aragan ko na yung kasano nga ako may adagda mo ti panunong ko na iti ko sir. Uray among nga ti pa nagsurat ket awang kwartana. Wow. Ato ang kwartana nga tidak kala pagyaman ada jay maiday-daya wa mo. Di pa nakadaydayaw. Publiko. Ngayon pagsapulan hindi da tatangkin nanang mo talon na. Wun sir. Nga isumat ti nakasusurom nagtalon. Ay wala sir kanu dedi pe adda pe tartar kami kalding ide. Na de among kadam bantay ti sagpa mi sir nga nagkuan nagyan naganak kanya. Adda lawlaw na ide nga kwa pagipupukan ti kalding tinartar kan itatang takaon da mo sir. Ket gapot ta kasla malaki na nanungan da tatanggin nanang mo nga nuanyaman tarapaap mo kuna da ket dakam tilkodam. Ngem adan samet uyawan da kan samet ket kaskwala mi ni. Sir ni bakit ko tatanga Erlinda. Ti ko ta grade 4 kami di kunana. No day tanga nang mo ko ada yung magteng mo na tarapaap mo nga agsorsura ale muyo. Datang nang mo kunana iti kanya. Ipanuno ko mo ide kita anto barbaram nagbalay giya tumalang kung kunalata mo sir. Kaya di agtawang ka ni T14? Di agtawang na T14 sudah di kon. Di nagsusurat kan? Di high school ako, second year high school. Na imo na nga nagsurat di kon. Di SRL. Hamo malagip no anan di mo nang istorya? Nanay pa sama. May panggap sa dati. May panggap ti ko sir dati. Kaya agkabi. Dati agkabi nga agasawa ko. Ti ko na dati lugar mo ide. Ne. Naglaing ka nga agsuratan na pe mong pikatak dati nga nang mo kunada. Dada kinaubing mo na. Niya po Diyos siguro tinang tagti isip ko nga panuno ko na mo. Una ta, siyempre, may isang manurat kat nasariwawa panunot na. Among nga minsan kanya nagsursurata uray katagitoy. Di kaya't ko pagsuratan, natiawang pulos mangmangag ko. Imbas nga agsursurata, di panuno ko kagkurkure. Amunan, di sursurat ko, amunan mo di surat ko, no ta di panuno ko. Di pagtarayan di istorya. Uno among di istorya sa paisurat mo. Sir. Una tanong, ag-istorya ka, di mo pa ilamon di pagtungpalan na akin. Baka nakatit. Sir, din ko uno ko ata panunuta ma. Ano ka? Suday, so nga. At siya kakit, ano ito, may sagot na manurat, nagsusurat akin tamanawag, nakadadungan drama, iti susurat ko. Hindi siya kadi, mga lamin, taktuan na nga plat. Sir. Plat ko na dano ko na dyan. Dahil kastoy nga mangrugi, titengana, titiodi na. Hindi ko, ano, nato yung masya, short story ka. Dahil may isa nga, pampanutan tayo, ng manurat. Dahil yung pangrugyam, ada relasyon na enjoy, ending na. Dahil plot istorya. Mas pwede ka kung mag-istorya, problema, jay asawa, gabota, ada babae di lalaki, hindi pangrugyam. Pagtarayan na dya, pangsulbar na, aking kanang hindi, ending nan, nantuktalan na sa dyan agpay-beso, sa inkari naman nga, sina na, agbalbali mo. Ito ending. Kasi ito istorya. So nga ron, sir. So nga, dagidyan namin, gaputan na mo ka. Okay, gano'n ka, tangang wala pa ng anak. Kasano tisusuko nga rin ni Erlinda? No, apay nga napasungbat mo, mga uyuyokin ka ini. Ko sir, ilata ko si publikon, bakit ko ide, agar-agar makanya na ide, pagganano ka mo kung kunana. Nasikat ka ide nga susurti na dyan? Ada mo surat ko ide sir, di mula ko nagpanahon tamatang, ije ko sir, no lumabas sa balay ide, kung na mo, no lumabas sa balay ide ka, kikitaan na kano mo, kaskas dyan. Isusurot mo na dyan nakita na. Adam lang nalimod nga rik na na. Adam lang nalimod nga rik na kanya, rik na nata kanya ang gwapo ide ko, serta adumot tagar-aram kanya na. Inubaong ko na ide kan. Ajay. Inuuli mi, sir, ni bakat ko.
Hana kasi nung batang inululi yun. Wan. Ta nagtutulag dagit tinagana kada kami. Mhm. Ngam idi kuan pag-ibi idi ang gaputa na sa napintas ti masabayan man ako ta nasingko dati agbalin tong asawam tawang bisyo na kunada idi parte te so naya sir. Naalokoy na mitlan. Naalokoy na. Talaga hanggang mo uminom di tara. Madi sir hindi pag sigarilyo. Sigarilyo. Basta ti ayaw mo lang gital-talo. O niya talon idi nagasawa kaming ka Bunong taon nyo, nag-asawa kayo? 18 na sir, 18 ka 16 na lang sir idi. Apo, kabubingan nyo? Kabubingan mi. Orenohan ka na rigatan hindi nga nangusat ti ruangan ti Rexac. Medyo sir, kadun-dun sila kung ada. Talaga, that's not the bad word. On, iso nga, idi naparaburang kami tiyan natin. Okay. Mano di kita nagyo? Upa sir, duwang lalaki, kintong babae. Managana mi na? On, ti una sir ka ni Elizalde Pagaragan. Oo. Tapos ni John. Tapos ni Marilyn. Sa najay, uri nga balasong ko nga bil mga najay gon. Nuto ayan ita ni Eliser? Sir? Nuto ayan na ita? Ni Elizard? Elizarde, aday balayan sir. Nagkatapos mo di high school. Di kita yung apo ko mong kuha na? O nagkita apo kanya na sir ka ni Rizalin, Pagaragan. Nagbalinan na? Nagadal ti po, amo di agbasa di apo sir nga na di Rizalin. Ado mong uyaw nga imposible nga makaadal da ita. Anti pangalam ti pagbasang kung kunada di lugar mi di. Ngam kasi niya po, intultul bilat ang tinultulungan mo kimbagat ko. Nagbalay gay di manguyaw kanya na di share ka kwa ni pwede kwa madi nakarwar di ako sino adat inradwar na kriminolog di sir sa anong pulis wan pulis itang madama wan adda dyan na Butas Manila sir ay ngimato orang guna sir ta nagdubli nga nagbasa di Laguna ay so ngimato adda magpamilyanan awang pa Di adi na karon di adi na. Ni Di kapsat ni putot ni ko. Ni Elizalde sir. Oy. Manut putot na ka di. Manut apo ko mong kuha na. 5 sir, may isa lalaki o pati babae. Ore no okay damit lang. O nandiyan mi kadto sir April tinagan na. Nagturpos mo ti high school mo, gaputa na lapsa mo ba siya, nangasawa mo sir. Pulis man nun sir. Asawa na? Huwag taga San Pedro. Okay, or babaw na yung address ng tawag na sa kanya address. Jerome Luculo. Okay, ni John, adat business ni John, hawa mo't asawa na? Ko sir, sari-sari store. Mabaw na asawa na? Jakam. Ano kayo nag-asawa? Di sumarano, di may katlo? Ni may katlo ko at ni Marilyn, sir, manan nagradura mo ti sekretarya di balasan ko. Ang nangason talong mo dyan na da. Sino rin dyan tagdaan? O rin mo okay mo lang? Nagradura di dyan ng anak ni Jalen sa Jalen, Princess Gayam tinagana sir ko. Nagturpos mo ti sekretarya 2 years course. Mali mo nagkuhan nangasawan sa nag-buy and sell mo tirigay tugtugaw sa nga may ada business na? Ada nangasawa mo ti engineer nga taga San Vicente Lecosor. Diyan na udi? Diyan Mika Alo sa Mika Pasar. Diyan naudi ko ni balasan ko nga Vilma sir. Adda kwa. Kasla dali malagip ko yung basak kat kasla adda anak yung adda abroad. Sudah di sir burito. Guam. Guam. Nag-test nagbasa ti Mariano Marcos de Batak sir. Ti kina BS Bio ti tinurpos na. Ngum gaputa di ka doktor ko manu kada ti pagbalinan na. Ngum gaputa madimi kaya nga kasawa sir. Nagtinag nga ang ko ti maestra. Isura dyan, nabayag mo nga ng isuro-suro ti maestra na
Napampay di Manila, sir. Nang, Okay. So, di kita upat nga nagkyo, ng baligan, di pamilyan, ang graman di kita puko, ya? One, sir. Kita ang agdama, taltalong ka pa lang. One, sir, napigsa pa kasi po, di sabihin nung kayo, ato pala kayo, di balay mo. Mapanggapay lamat agalat ti ko. One, uray baka ko, sir, ang masaksyan na giti ka naka, nga inaldaw mo, nga panagsapsapol nga, agsapsa, dahi agalat ti ila ko na tapos, porsyento tayo, kasya, sir. Sa gapay agalat balangin. Ay, One, balangin. balangag, di, Kamangin. One, Kamangin. di, sir, di pa, ko ka, agala-ala kam ti balag nga duwang gasawa ka. Agmuryo kay Santa. Ana, mititib na na ita balang kung kunadang milakula ako mo ibaka ko di sir. Pwede, hindi data. Wan, hindi ka piksari kita namin bana. Nagbasa, okay. Di yung panunutan ni Dagat, dududwa kayo na agtaltalong ka madla, tas at sa pilatarakan mo, ya? Ay, Nadatarakan Wan, mo. sir. Kalding. Agsublita ka na ito'y arapaap mo. Nga manurat. At kinabudno na mga amante, kumadre kat no dagupag kadagiti amin nga writer dito Ilocos Norte kat kadagiti programa nga letter reading iti DCJC idi kadak ti 12 years ko ito'y bumbo kat sika iti kagagagatan nagsurat intutuloy mo surat hawa mo lagi surat mo ta ko ini kahapon lawang Wan, adon no, jay kahopon lamang pwede. Sa tulagit tinapalabas, manikuli din nagsubli at Lukar kurukulo, sir, tisura kung tuwiking kang kamagkada 50. basit, makabasit. Wan, baka basi pa yun. Magdad ka pa ino ka ti sangapulo gigintan. Wan, Dati pa kayo idikal man Kapay lain kaya, na sir, programa, idikal man lain, dati ado pa yung surat mo. wan, itatako, ada, ni kwa, nura. Abay. Ada, Adag interview nga mo, di mabalinin kanya kung kuno kaya mo sir, tamagam ni sir Nemi kung ada ni Reneng. sige mo. Okay. Para kin ka, mga mante, na itong pagmamadla tarapa mo nga. Kuan, agyaman na kinapo, sir ta, dahil na arapa po nga kung pagbalian ko, nung kay manja, napat ganda gitikad daw na ginagan na kanya nga pagbalian ko. Nagbalay gaya mo ti arapa ko nga manura, sir, thank you. Okay, kasi lagi ganyo kayo sa pagkamuklan ni Mr. Amante Pagkaragan iti Mabusag Norte, iti Badok Ilocos Norte. As gabot tayo so ti pinangabak di Board of Judges tayo, weekly winner ken monthly winner ti bulan ti Abril. Iso nga iso itay ti fourth grand finalist tayo, iti Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award. Kahit mabuhay yun to, nga sumalsaro no kasano iti panangawat ni Amante, ti premyo na, iti kadara, iti DCJC kabayatan ngintay in live, dito yung panangawat na iti premyo na, kaya nagiti mensahe na panangawis ka nagiti dingding ken agbubuya. Kahit karod, ito sa balin tumaling video, na may upload iti page ni Paring Ray nga Ray Fiesta Sentenciador Award and kasama ten iti YouTube ng Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award YouTube channel. Tuloy iti mangbuya kadig na dumang video nga may upload iti page ni Paring Ray ken YouTube na tapno ni kasta ket may update kayo kadig iti na dumang nga pakasalitaan iti lagit tinapalabas iti Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award. Tagtuloy na ito kapot mag-search tayo iti sa nga pulo ket maysa nga grand finalist tayo sa tayo tuman maabuanen na sino tagbalal nga grand winner iti ito nga tuwen 2025 ni Manong yun Nemi Reyes ti magipagpakada kada kayo na bag nga oras yung aming nga kapan. Kablawan na kayo, papagaya. Idagtultuloy ng Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award. Search for $1 Million Amazing Story 2025. Papagaya. Ito yung sa kayo dito, ito yung fourth grand finalist tayo. Ama nabayagan, kang kanayon nyo makikita, gabutan na kang kanayon nga mga abak hindi program ito nga lagip tinapalabas. Nga mita, kat insurat na nga mismo. Dito yung pakasalitaan na. Nga sang kapamilya. Nga basaan dito certificate na
Action Radio DCJ Silawag, Reynaldo Ray Fiesta Sentencian to the Award, Best Story. Pagkasalitaan, may Ted kang kuha na ito nga sertipiko kani Amante Pagaragan ni Timabusag Norte, Bato Ilocos Norte, for being the winner of the Best Story of the Month for the month of April 2025, and for qualifying as a grand finalist for the Search for $1 Million Amazing Story 2025 in Lagip Tinapalabas program at DCJC Action Radio Lawag. Pirmado tinumotibiyang kas host kasama tang kini Attorney Nick N. Malasig, the second station manager, kini Reynaldo Ray Fiesta akas sponsor iti Honolulu, Hawaii. Dahil kang kuha na kan kumpadre. Ayan, ni Amante Pagaragan. Dito yung fourth grand finalist tayo. May upat tama. Abatay na kung medyo natayag kansa. Yeah? Ano kansa makita? Ayan, medyo dumugkalasit. Alam ba dito ko ha? Cash price mo. Ayan. Ito. Okay, anak ti hindi ko akit ko kan kanain ka mga abak naragsak ka sibot ka mga abak ka ngem sa among pakasalitaan digit surat mo itangarad Amante tada ti pakasalitaan nga mismo ti insurat mo ket nagabak anyat mariknam palalong ragsak ko serta napagasaltar nga nangabat ti surat ko ket agyam manak kada kayo amin judges kada puta isu tinapili nga nangabag tulak ng istorya pasaritaan tibiyag mi. Thank you kay awisin kay met amin nga padak nga agdingdingig di programa nga lagi pinapalabas ni Pangpanguluan ni Sir Nemi tapno og surat kayo met ti trutulak mo istorya pagasaritaan ti Biagyo ta barbareng no nakaitumit ti pagasatan. Kang runaan na unay kakapsat niya nagpagyamanan kay diso ni Sir Reynaldo Fiesta ta nagtasadya Honolulu, Hawaii ta isu ti mangbangted ti premyo kuragi ti mga babad at surat akas kanya sa pera kumaser ta at nadupay ti parabor nga ipait ti apo kada kayo nga sa pamilya. Thank you. Okay. Gagawsat as kay nangigan ni Mr. Amante Pagaragan dati fourth grand finalist tayo. Iti Reynaldo Ray Fiesta Sentencian Award. Thank you very much kayo ka. Kapadre sabi ko mata, itutuloy mo ti agsurat kada kitay pakasalitaan di kita kayat nati mangisurat. Ala, pumakada akon ket aging ka ti sabalin tumanen nga may upload nga video ngin kay mangnigan ken mabuya para kada ito tultuloy nga Reynaldo Ray Fiesta Sentencian Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. Ni manong yu Nemi Ruiz detoy. Salamat po. Bye-bye.